Birthday to you. Tuyo. Cake lang. Cake lang. Si Mimik. Ay, lang siya. Sabi ka na Sarap. Isang magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan, mga kachoy. Kamusta po kayong lahat dyan? Ngayong araw na ito ay birthday pala ng misis ko. Kaya meron tayong kaunting handaan, mga kachoy. So, lagay na ang mga pineapple chunk, mga kachoy. Buat ka, kuya. Buat gang. Linya. Sa magong bisita, di man mo linya. Grabe na ni Kang. So, kanon pa, me. Kaon mo ko. Kanon ko si Mikoy. Pasudantan. Pasudanitan. Kaya dilak, be. Mikmik pag ning kagaluhod man. Wala sa mukha Ang ganda. O, ito makakasuot na.
Bye-bye, Bi. Hi, Kapi. Hi. Hi, sweetie mo. Hi, Mick. Ano naman? Gitan, Gwyn, hi. Yan, ganyan na. Kayaan ko kayo lube. Ah, abay ka. Ah, Marami pa kita niwag kamerahan. Hi, Tan, ha. Hi, Tan. Hi, Tan. Gwyn. Lagi ang sudantan. Grabe, giluhudan yun din sa ito. Grabe. look. Grabe na to. May bisita na siya. Siya Ate. siya. Hi, Te. Ay, guwapa eh. Sana kitantan. Black mo na, ate. Kadi sudantan na. No. Pwede pang oh? Kameraman anay ko karon. Apa dito? Ya pwede pang? Ang deres pa pa. Gambay na mong ikaw niyo pa. Apa yung cake dito? Dami na siya. Inito na tunawin niya. Tulog ng mantika. Tan? Na hi, Tan. May gusto niyo sa isang kao. Anak ka kang oh. Anak kang oh. Ben. Nick. Ate-ate. Buhay sa Ate-ate. Anak pa. Tanduay pa. Ay, dapat ay. nakapigil. Ito may bayad tapos tapos may manayayaki. Tapos lang? Ito ka dapat gamik-mik ka oh. Kumaan ako na i-defrost. Uy, na-ilda. Ikaw na Nick. Nick, magkaon na. O, nang tanong na lang. Bangag-mangag mo ng cake oh. Bangag ang ngipin sa cake, babangag na hipon. Bangag niya, bangag. Ngipin ba sa cake? Bangag. Yan. Bangag o bangag. Sa ako, bitch. Mang, ako mang.
Ako nga piling ko sabi. Okay. Okay pa. Ay, Salome. Sa pa ka nun, be? Itan, kano itan? Sudan gan. Itan, sudan. Sisita, oy. Sorry ka nun, be. Dalang plato dito, Gwen. Sa itan, taga ida yung baso kagko. Tanduay na lang yung mugang. Ah, tanduay. Nagay sila Gwen. Wait, kaya baso. Sabi. Okay ka naman. Stiti lang ako. Tan, ko kanong gang. Nakatito. Ato kaya tita, nakata. Sudan, pagko dito. Kita may mo pa yun. Ako sa bed, may Ay, naghanap, Gwen. Apaw na kayo, Gwen. kapag ako yung may bagay no? Dahil sa itang ko po. Papa. Eh, may kuya. May ako sa sakon. Aiden. Tom? Oh, Tom. Kajoy, kumakain na sila. Ang saya-saya nila talaga. Bali, maraming salamat talaga kay God na may kaunting handa tayo mga kajoy sa birthday ng asawa ko. Kaya mga kajoy, hanggang dito na lang ang vlog na ito. Maraming salamat po sa panonood ng mga videos na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para update po tayo sa mga bagong videos natin mga kajoy. So, bye-bye!